Naugat ko na, ito talaga. Bila na eh. Kwenta na eh. Pandesal. Pandesal. Ikaw kailan mama. Mas ba na ugat yan? Yo. Yan na. Ayo. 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 Sa linding ni ma'am. Ha? Linding. Nakauwam magana ko ma'am no? Nakay nauwam na ko. Maningil ko. Dinding. Ang pilang ina si Maling Maning. Nakayaman siya. Nabraka. Ayan. Nabuan. Nandiyan may ilan naman eh. Malagi mo mag-ingo ng mga rin. Surprise na mo ah. Kaya mo mama. Hello. Ang maning. Kuya Wan, mama, magingon linding. Nalagi ka. Walang Wala lagi nagingon. Lagi mo nagingon galain. Bahura man yung kamot. Wag ka kibaw, no? Wa gani man kibaw.
Galing kayo. Kailan pa rin nabilin. Magbigan sa birthday. Happy birthday, Jose. Lagi mo nag-ingon. Ano pa na? Kuha sa dito. Kuha mag-ingon. Ay, dinalian rin yung pagka-aria kay nangyawag lang ko sa panahon nga makauli pa ko eh kasi magdindayo na itong nawag ang kuhan ba? Ito yun na sun. May ikuan ito eh dinalian yung pagka-ulia kay nangyawat lang kung may pang bakasyon ako dito sa akong kalaruga. Lisod. Kalit-kalit. Uganing. Nahog 2006 kay 2003 sa motor unya aras 300 o 234. Mura nahog 2006. Gawa ko katao. Kaya ang plate military sa lang kapin. Mas mahal pang motor. Udah na ilod mama na nakailagat. Ako sa linding ni ma'am. Iling na dito. Kung na mo kayo utang na mo, maningil ko. Dito. Nakaila na nadugay.